Hello guys! Good morning! So, kung kahapon, nasa Tinambak kami to surprise a lucky girl, today, sino naman kaya ang isa-surprise namin? We are bound now to Lagonoy, Camarines Sur para i-surprise ang isa sa pinakamaswerteng lalaki naman sa isa na parte ng Camarines Sur. So, but before that, I want to introduce to you ang aming mga packages na isa-surprise namin sa ating lucky boy mamaya. We have our party balloon with Alfonso and chocolates, imported chocolates, a customized cake, and a 2 cute cactus na usong-uso ngayon for perfect souvenirs. And we have balloons and a card and words of happy birthday and 2 boxes of pizza and a Jollibee meal. So mamaya abangan nyo kami kung sino ang lucky boy natin na iso-surprise. Tara, samahan nyo kami. Hi everyone! So, sabi ko nga kanina sa una naming intro ay dito kami ngayon sa Lagonoy, Camarines Sur. So, ngayon andito na kami. Let us surprise our lucky boy for today. So, tara, samahan nyo kami. Tingnan natin kung sino ang ating lucky boy for today. So, sobrang init. It's already 12:27. Tao po. Tao po. Tao po. Sherwin. Pwede po magtanong, dito po ba nakatira si Sir Sherwin Perico? Si Sir Sherwin? Hi sir, may dumating po kasing delivery sa amin. Ano po, LED TV po, LED TV po. Opo, may dumating po. Balik kayo po si Sherwin, di ba po? Dito po sa Lagonoy. Patingnan na lang po. Ay, ito po, na Sherwin Perico po. Lagonoy, Camarines Sur. Tapos yan po yung landmark na, di ba? Sige po, tingnan niyo po muna. Ano po, sir? Ang bali po, pinadala po siya. Yung contact po lang doon po. Tingnan niyo na lang po. Hindi po, sir, hindi ko po kasi alam kung COD siya or nabayad na po. Pero po yung... Ganun ko lang din, kasi wala na ma-order ko yan. Wala po ba? Hindi ko po alam kung sa inyo po makapangalan. Hindi po, sir. Kayo na lang po magbukas para po LED TV po ang tapos Sherwin pa rin po from Lagonoy. So, kayo na lang po ang magbukas para po makita. Ayan! So, Sir Sherwin! Hello po! Good afternoon po. We are from the Jfs Petals and Services. I am Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress. So, okay lang yun, sir. Kamusta po? Parang nabigla kayo, sir, Nagtatanong ka pa sa akin kanina kung kaninong LED ba?
Kaninong LED? Okay, so sir, tanong ko lang. Ula nyo, kanino kaya to galing? Ako naman, hindi mo wala nga idea. Hindi, wala po kayong idea. Sa'yo ba? Hello? Ah, may kausap siya. Sige, kausapin mo. Surprise mo. Ano, taka lang. Hindi mo gawa na ba siya? Sino po siya? Kay Tecele pa ito. Okay, sir. So, Tecele, ito po ang inyong message, lovely message from your lovely girlfriend. Sa pinakamamahal ko, thank you po sobra sa lahat-lahat ng pagmamahal, sa tiwala at suporta. Kahit milya-milya ang layo nating dalawa, salamat po ng marami sa pag-aalaga sa puso ko at pagpapasaya sa akin lagi. Hindi mo man ako kasama ngayon, gusto ko malaman mo kung gaano ka kahalaga sa buhay ko, kung gaano kita gustong mayakap at makasama. Wala akong ibang gusto para sa iyo, ang maging masaya ka at sana maabot mo lahat ng pangarap mo sa buhay. Ingatan mo lagi ang sarili mo, andito lang ako at mahal na mahal kita. From your lovely girlfriend, happy birthday, Padaba. Salamat. Ayan. So, eto po sir, we are from the Jfs Petals. So, we have the package po sir. Sinurprise po kayo ni Ma'am Tecele. So, kausap niyo na nga siya. So, sir, we have an interview for you to ask. Pero pwedeng doon na lang sir sa bahay. Sige po. Doon nyo na rin po sir i-blow yung cake nyo. Again sir, happy birthday po. Thank you. Okay, Tanggalin sir. mo ba Meron yung pa mask? pala. Pwede po. Sir, happy birthday po. A pleasant gift from your lovely Padaba all the way from Kuwait. Si Ma'am Tecele. So, picture po muna kayo. So guys, andito na tayo sa loob ng bahay ni Sir Sherwin Perico at siya ang ating lucky boy who surprises all the way from Lagonoy. So before that, kakantahan muna natin siya ng happy birthday. Sir, kakanta, sabay kayo, ma'am. Sabay kayo, mama. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sir, before you blow the candle, some wish lang, sir, before you blow the candle. Yay! Sir Sherwin, happy birthday po. Yan po ang isang surprise package all the way from Kuwait ni Ma'am Tecele. So, thank you so much, sir. So, may any message po ba kayo kay Ma'am Tecele? And Sobrang speechless ako, saka thank you. Kausap ko naman siya. pakita niyo, sir, yan. Pakita niyo, sir. Thank you, Ann. Love you. Oh. Ingat dyan. Sana all. Ano pa, sir? Oh, okay na, sir, umiyak. Hindi talaga. Sobrang. Na-surprise talaga ako. Hindi ko naman in-expect to kasi kaya pala tinatanong niya yung address ko. Magbabakasyon ako dun sa may San Jose. Yes po. So, kaya pala pinipilit niya na ano daw yung address ko doon. Okay. Sabi ko, sa 6 pa naman ako aalis dito. Kasi 7 yung birthday ko. August 7 po talaga yung birthday mo. Tapos, eto na nga din. Papaga. Pero, sobrang thank you. Love wins talaga, kahit long distance relationship. So, pwede ko po bang matanong kung ilang taon na po kayong Hindi ko naman yan. Kami dalawa. Opo, ilang taon na po kayong mag-girlfriend boyfriend? 8 months. 8 months. Okay. So, sir, may tanong lang po ako. The last time we chat po kasi is, alam naman po ni Ma'am Tecele, the last time we chat kasi is, hindi daw po kayo nagkaintindihan. You have a misunderstanding for the past few months nung time na yun. Okay, sir. So, ano pong nangyari? Ano po ba? Kahit yung summary lang po. Kung personal siya, huwag niyo na pong banggitin. Pero, Siguro mga yun. Siyempre, hindi kami gano'n. So, siguro kailangan din namin mag-isip-isip. Hindi yun. Kaya, sabi namin, muna, para laylo muna kami. Tapos, siyempre, mahal naman namin isa't isa. Eto naman. ngayon po, okay na po ba kayo ni Ma'am Tecele? Okay na po. Okay. So, sir, para sa inyo po ni Ma'am Tecele, we wish you all the best for your birthday. And from Jfs Petals and Services,
Maraming salamat po. Sana may mga pagdaanan man kayong struggles ni ma'am. I hope na malagpasan niyo lahat yun. Again, sir, happy birthday from Jfs Petals and Services. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. We don't just create, but we captivate. Thank you so much, and again, see you sa mga next travel and surprises namin. Bye-bye! Thank you.